Hello everyone, welcome po tayo guys sa ating YouTube channel, Pinoy TV po. Yan, sa lahat mga ating mga legit supporters, sa ating mga faithful supporters, sa mahal kong kababayang OFW, sa sulok ng tayo ng mundo. Yan, welcome po tayo dito guys sa ating YouTube channel. No? Kaya pag-uusapan po natin guys, ito talagang halatang halata. Si Bongbong Marcos, bakit wala po kayong... wala kaming naririnig kahit anong salita, kahit anong depensa mo kay BP Sara. Tahimik ang tahimik mo. Buti pa nga itong si Amy Marcos, yung kapatid mo. Full support doon sa kay PRRB at saka sa kay Sara. Bakit ikaw mismo? Wala kang konsensya, wala kang utang na loob. Isipin mo, dahil sa kay sa mga Duterte, malaki po ang tulong sa inyo. Malaki po, pinapanalo po kayo at sa kayong paglibing ng inyong ama. Bakit wala kang salita? Bakit wala kang pagpakita ng suporta lang? Ha? Bakit ang tahimik mo? Pati yung ginagawa ni Romualdez, tinutolerate mo, wala kang sinasabi. Taong bayan po, ha? Taong bayan po. Malaki po ang tulong sa pagpanalo mo kaya... kaya hindi Sara tapos wala kang naman hindi mo ba alam hindi Sara kahit saan mapunta kahit saan lugar saan bansa lagi po kayong dinadala ang pangalan mo lagi pong dinadala yung pakasalamat mo doon ganun po na-appreciate ganun po ka-appreciate ganun po ang ipot ni Sara para sa'yo pero ikaw wala kang sinasabi kaya yung guys yan pakinggan po ito yung video guys at sa mga bago po dyan please don't forget like, share po and subscribe po natin ito guys nasulit tayo guys sa Twitter. Nakakalungkot dahil pwede mo naman kaagad sabihin yan kay speaker na itigil nyo na yan. Mm-hmm. And we know presidents do that. They get things done. Tigil mm-hmm. na yan. But we don't see that. Kapansin-pansin para sa political strategies na si Malutikia ang kawalan ng reaksyon o pananahimik ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mga isyu at kontrobersyang ipinupukol kay Vice President Sara Duterte. Partikular na ang pagkwestiyon ng mga mambabatas kung saan napunta at papaano ginamit ang confidential funds sa tanggapan ng pangalawang pangulo noong 2022 na inaprubahan mismo ng presidenteng mairilis mula sa kanyang contingent funds. Gayun din ang napipintong realignment ng mga mambabatas sa confidential funds ng OVP at Department of Education para sa taong 2024. I would have wanted him to come out and say, no, I have, you know, si VP kasi parati niyan sinasabi, 100% tayo, dito tayo kay Pangulo, kay Apo, tulungan natin si Apo. I mean, as I said, she took the silver bullet when she decided to side down. And for me, that's a big sacrifice. Bunsod nito, naniniwala si Tikia na may lamat na ang unit team na namayagpag noong taong 2022. Wala pang tugon si VP Sara kaugnay ng pagkwestiyon ng mga kritiko sa 2016 to 2022 confidential funds ng Davao City noong ito pa ang alkalde ng lungsod. Ito ay matapos usisain ang kanyang tanggapan sa plenary debates ng Kamara kaugnay naman ng OVP confidential funds. Si PBBM wala ring anumang naging pahayag kaugnay ng pagkwestiyon ng mga mambabatas sa confidential funds ng OVP. Abay, sa tingin ko ang unity may sa papel na lamang. Paniwala naman ni Albay Representative at Independent Minority Solon Ed Silagman, may basbas ni House Speaker Romualdez ang hakbang ng House Political Party Leaders na i-reallocate o ilipat sa ibang ahensya ng pamahalaan ang 2024 confidential funds ng OVP at Department of Education.